Guys, welcome to Vlog to Gumgik. Mao na yung kauban guys, oh. Itong kasama ko. Busog na busog. Eh, sa sobrang busog, hindi na magsalita. Okay, bago lang kumain. Ngiki lang ko guys. Mula ng kiki. Ayun mo yan eh. George! Tilan, George. Tingog na, George. Tingog ba? Oo. Mahin ka. Huwag kang magdungo-dungo. Oh, saan tayo? Doon tayo banda o dito tayo? Japon. Dito tayo. Guys, dito kami magpa-relax muna kami guys kasi bago kami kumain. Saka gumastos kami ng 1M. Hirap kami kumain ng tama. Itong kasama ko guys, oh. Toothpick yan, oh. Toothpick yan guys. Oh. Sa sobrang busog yan. Kasi hirap kasi kumain. Busog kami guys kasi ulam namin lang guys, yung longganisa at saka kumba. Paano masabi? Katawan lang ang punan guys eh. Ito kasama ko. Smile yan. Sumagot ka dyan pare. Ay, live to. What's up guys? Peace out. Dito lang guys kasi pahinga muna kami. Thank you for watching.